Hi mga lalab! Maayong udto sa inyong tanan. Ako si Yen, kung bago po kayo dito. It's, ano ba ngayon? Wednesday. Free ako today, tomorrow, and Friday. So, may 3 days free ako. So, ini-enjoy ko lang siya. Ang plano ko sana is maglinis ng buong bahay and i-organize yung aking cabinets, closet, yung aking kitchen, yung aking living room. Pero, ang nangyari, it's already 2 o'clock. Wala akong nagawa, kundi nag-edit ng isang video nung birthday ni Savi, tapos nag-premiere, tapos nag-support ng ating mga friendship. Kasi, nanood din sila sa ating premiere. So, ang nangyari is, ngayon pala ako maglilinis. OMG YouTube, paano ka nala? Ang hirap talaga mag-edit. Talaga, yan yung, ang sarap mag-vlog ng, hi guys, ganun ka lang, ganun, kahit saan, vlog ka ng vlog. So, I think nung vlog nung birthday ko kay Savi is 40 clips. So, 40 videos, may 10 seconds, may 20 seconds, ewan ko. And, nag-reach siya ng 40 minutes. So, yan ang problema if lalabas ka, yung mga travel vlogs, yung mga ganung mga bagay, kasi napapadami yung pag-film mo. Ang nangyayari is, pag nag-e-edit ka, dun ka mahihirapan na kunin yung mga magagandang clips. Pero, which is naman okay, kasi may selection ka kung anong gusto mong ilagay sa vlogs, na anong gusto mong isama. So, yung nangyari sa akin, so, yung 40 minutes, nakuha ko lang siya ng 21 minutes. So, 'di ba? So, good job na din yun. Kasi, 'di ba, normally, para naman kasi hindi mabitin yung, para hindi mainip yung mga tao, para hindi sila masuman sa pagmumukha ko, or para hindi din bitin. No, so maybe 17 minutes, 21 minutes. Ano sa tingin nyo? Okay lang ba yung mga 20 minutes ganun? Kasi minsan talaga hindi mo talaga maiiwasan. I'm trying na. Medyo hindi siya mahaba, pero mahaba pa din. So, ang gagawin ko lang today is, nainis talaga ako dito. Parang siyang bumababa. Ayan, pero sexy, diba? Ayan, oh. Parang feeling ko cheekbone here. Cheekbone ba to? Neck? Cheekbone? No, cheekbone. Cheekbone is here. This one is parang collarbone. Collarbone. Yes, tama. Di ba nakakapayat siya? So, maglilinis ako. Kunin ko yung stofsugar, yung vacuum sa taas. Hindi ko na i-vlog yung aking paglilinis kasi palagi nyo naman yung nakikita. So, I'm free today. Mostly, my time will be in YouTube. Late night shopping. Magle-late tayo in bed. Tapos, magluluto tayo ng mga nice food for Bana, especially, and Sofia, para sabay-sabay kami mamaya. So, nakalabas na ako ng karne. Nagtanong na si Bana kung ano daw yung ulam. Sabi ko, karne. Ganun, wag ka nang magtanong. Basta may potato, may gulay, yon. Tapos yung aking kusina, hindi pa kumain lang ako. At saka, nagbawas. Yun lang ang ginawa ko. Nagkape, nagbread, at yun lang. So, nakakapayat yung pag-YouTube kasi matagal tayong matulog, so on and so forth, kasi nag-e-edit. Basta, pero alam nyo, yung pinapanood ko yung premiere, tawag nito, nakakamiss, bitin pa din, kasi sabi mo 20 minutes, bitin pa din. So, nakakamiss yung mga Inday, si Val, at saka si Ikat. Na-miss ko na kayo, kailan naman tayo magkikita. Tsaka, syempre din, si Stara, si Kin, si Vina, nakakamiss talaga. And one thing for sure, sabi ni Bana, na-enjoy daw niya so much yung grupo. So, sana may part 2, part 3, diba? So, hopefully yung nangyayari ngayon is mawala na para totally makapag-organize na kami ng mga parties, meet up, ganon. So, ang dami-daming dapat ano ba sabihin ko? Basta ang daming dapat anuhin. Basta enjoy lang natin kasi 'di ba summer ngayon. And pag may free ako na araw na especially weekend pag nasibana. So sabi ko aalis tayo. So yun. So much for that. Ano pa ba? I wanted to thank
yung mga bagong nanood ng aking premiere kanina, maraming thank you. Nakita ko yung yung channel ni Bong Alonso. Thank you at nag-LS siya kanina. Maraming thank you sa inyo. Madami akong nakilala ng mga YouTubers ulit. Thank you sa inyo at saka sa aking super chatter. Very generous ang Baby Global ng YouTube. So, si Sis Jen Gabriel, thank you sa palipad mo. Thank you so much. Pwede na yung wala. Okay lang yun. Basta, thank you sa inyo, sa aking mga organic viewers na hindi hindi mga vloggers. Thank you. Yung mga naglalaba, yung mga nagtatrabaho sila, tapos nanonood habang naka-duty. Thank you so much, and appreciate ko talaga yon. Minsan lang ako nagti-thank you, kasi 'di ba parang humahaba na siya, tapos parang sabihin ko, baka na kayo, ganun. Basta alam nyo na yun. Basta love ko kayong lahat. Sana ma-meet ko kayo. Sana, diba? Sana makauwi kami ng Pilipinas din in the future. So, alis na ako. I only have, I think, 3 hours to hilamos, to brush my teeth, to clean the house and everything. So, basta dito lang ako para sa inyo. See you mamaya. Hello, mga lala. Maayong hapon. Ay. Alas alas 5 na. Malapit nang dumating si Sofia at saka si Bana. Ihanda ko na yung TV. Ayan. Tapos, papansin nyo yung bahay. Yung cortina dito sarado. Pati sa kabila din sarado. Ayan. Kasi sobrang init. I think maybe 26 degree or parang 29 pala. So, naligo na ako ng mabilisan, pero hindi ako nag-shampoo, nilagyan ko lang siya ng oil, kasi para ba makarelax yung buhok ko. Tapos, teka lang, patayin ko yung exhaust fan, kasi ang ingay. Nagluto na ako ng patatas. Ganda ng patatas kasi yung maliliit. Gusto ko siyang ilagay sa oven. Lagyan ko siya ng rosemary, thyme, pepper, salt, para crispy. Ay, teka lang, moment, ha? Kung naririnig nyo, medyo maingay yung ating background kasi inon ko naka-on yung ating dishwasher. Nilagay ko siya sa yung yung parang paglilinis, naglagyan ko ng thing. Wala siyang laman kaya maingay siya. Ganyan yung mga dishwasher pag walang laman. Nilagyan ko ng liquid para pagtanggal ng mga, yung caulk. Basta caulk siya sa Netherlands. Kalimutan ko. Basta yung mga anik-anik dyan sa sa machine, para malinis siya. So, ginagawa ko siya at least 1 times and 3 months ata or 2 months. Nakalimutan ko lang. So, ayan na. Malinis na yung aking kitchen so far. Alam nyo, nafe-feel ko na yung pagod. As in, inaantok na ako. Ay, ewan ko lang kung anong oras ako magtagal. Tapos, ito lang lutuin ko. Ito. Grill ko lang. Grill? Sa pan ko lang siya lulutuin. Tapos, kuha pala ako ng broccoli kasi nag-promise ako mag-broccoli kami. Kasi matagal na kaming walang proper na dinner kasi nga palaging ako nagtatrabaho ng gabi. So, bawi-bawi din pag may time kay Bana. OMG. Ano ko to siya? Anuhin ko ng electric fan. Moment. Grabe. Alam nyo, kaya hindi ako nagsashampoo din. Ngayon, pag free ako. Kasi ang kaspa. Bukang kaspa ay tungod sa tungod sa, kalimitang hot water. Iwan ko lang. Basta may kaspa ako. To be honest. Teka lang ha, baba muna ako at kukuha ako ng frozen broccoli. So, tignan nyo. Ayan. Kasi magki-crispy ata siya pag malamig. Dapat nga sana sa fridge yan eh. Pero mainit pa kasi. Dyan lang muna yan. Tapos, gusto ko magluto ng puto. Magputo muna ako. Madali lang siya lutuin. Lagay ko lang siya sa machine. Moment.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게. I sound really fine. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Sound really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막. A few moments later. Malapit na maluto ang aking puto. Tapos naka-slow cook lang tong dalawa, tong broccoli. And then, yung aking potatoes. Ayan siya. Ipa-crispy ko pa siya. Gusto ko pa siyang maging crispy. So, hayaan ko lang siya dyan. And, maya darating na yun sila. It's 5:30 na. Sabi ni Bana before 6 daw. So, padating na yun sila. Ayan, hayaan ko lang siguro. Tignan nyo yung hair ko. Kalikag kayo. Tapos, walang eyebrow. Brag upaw. Nakahanda na pala mga lalab yung aming lamesa. Para kakain na lang si Sofia. Hindi na siya maghanda. Kawawa naman yung anak ko. So, manood muna ako ng TV. Sit muna ako. Ay. Tulgo na kayo ko. Baka buwang aning whitey. Sige mga lalab. Till mamaya.
3 nights. 3 nights. And then see you for a little bit My in the baby's morning. home. She misses me so much. Yeah. What today? Huh? Yes. In Central Herton. No more? Potato. Eat the potato. Help Mama. Here. No. Tissue paper, Dada, please. It's running on her hands. Okay. So, hi mga lalab. Mag-shoutout muna tayo bago natin i-end yung ating vlog. So, shoutout to Ate Esther Dilag, kay Lynn Ortilano, kay Minds Oslacab, Lalab Alma Mendoza, kay Ate Nulet Mahusay. Shoutout to Jean Galisa, Monet Bakayo Kagaanan from Aloran, Misamis Occidental. Hello sa inyo dyan. Hello to Esterlita Barido. Shout out to Carolina Andres, to Cito Soriano, Arlene Hisuler, kay Sis Susan Samuntan, kay Ninita Espiritu, kay Sis Terry Habits, hi! Kay Jerome Hi Manzano from Quirino Province. Shout out to Meraflor Panobio. Shout out to Sis Death Love. Shout out to Jean Fav, Love in Scotland, It's a Bing Thing, Face Journal. Shout out to Jessica Bonilla, kay Sis Edith Francisco, and to Sis Roy Kim May 17. So, medyo mahaba-haba siya. So, I hope na-enjoy nyo yung vlog natin for today. Medyo wala masyadong exciting, ganun-ganun. Pero kasi nagluto ako sa bahay, diba? So, yun lang naman. So, importante din yung para sa ating mga mister. So, sana po nakapag-subscribe na kayo sa aming channel. Click nyo lang po down below yung subscribe button at saka yung mga laging bumabalik yung aking mga suki. Alam ko ito mostly andito kayo araw-araw sa mga vlogs ko. So, thank you from the bottom of my heart. I hope makita ko kayo in the future. Basta gusto ko ma-meet isa sa inyo. So, thank you so much, and sa baba kami matutulog ngayon. So, I hope na safe kayo dyan lagi kasi bumabalik na naman siya. And good night for now. Love, love, love. Mwah, mwah, mwah. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지